Pauwi na po kami. Suman. Ito? Ito yung jacket. Ewan ko sa'yo. Pauwi na ang Denden. Back to Marikina. Ito na ba? Bakit ang pagtitito ka? Hi guys. Ayan, Denden at ang papa. Pauwi na kami. Bye bye. Bye bye. Check. Thank you. Come again. Bye. Biko. Denden. Denden. Uy. Bye-bye. Guys, sarap ng higa ko. Lumipat sila dito sa kami. Kasi nag-iiyak kanina si Denden. So, ayan guys. Marami akong tiklupin. Ayan, makalat pa dahil kakatanggal ko lang sa sampayan. So, ayan, ayusin natin siya. Samahan niyo ako. Guys, ano yan? Ang dami ko palang labahan pagka uwi namin, galing Bicol. So, nagpahinga muna ako ng mga ilang araw. Tapos, ayun, dun ko na inumpisahan maglaba. At ayan nga, natambak. Akala ko pa naman pag uwi ko dito ay wala kaming labahin. Meron pala, nasa washing. Pero dun sa Bicol ay naglaba muna ako bago kami umalis. Excited na si Denden lumabas. Hello, Tantan. Tinatapad na po si Denden maglakad. Nathan. Saan ikaw pupunta? Ibabalot ko siya mamaya. So,
ayan guys, nabalot ko na pala yung mga gift. Hindi ko na na-video isa-isa nung binalot ko to.